alang, umaga po, utang hali, o gabi po sa inyo mga kapatid. Magandang gabi po, utang hali po sa inyo po. Saglit lang po na maabala ko po kayo sa inyong pamamahinga, kumakain man kayo o hindi. Muli, narito naman po ang kapatid po ninyo na si Minsayro Vlog Daldalero upang tayo po ay magpintuhan sa oras na inyong pamahinga at magbulay-bulay sa mga banal na salita ng Painong Diyos mula po sa banal na kasulatan. Ano po? At bago ko makalimutan, mga kapatid, kung makikita po ninyo dyan sa ibaba ng aking YouTube platform, ay mayroon din pong luwalo katao na nag-subscribe po. Ano po? Alam po ninyo, hindi po maililihim po yan dahil makikita po ninyo sa wall ng TV, cellphone po ninyo ang aking platform. Ano po? Sa may gusto, pindot, pakipindot lang po ang subscribe at saka bell po. Ano po? Para masubaybayan po ninyo lagi ang mga ipinabahagi ko pong mga salita o ebanghelyo at video clip po sa mga napupuntaan ko po. Ano po? Sa may gusto lamang po. Mga kapatid, hindi ko kayo pinipilit. Ano po? At dito na po tayo magbabahagi sa banal na kasulatan na mayroon pong topic ito. Alam ko po na nanonood po kayo dahil sa isang video, marami pong pinagdidistributuhan ng YouTube editor po. Nasa inyo na po yon kung manonood kayo o hindi. Ano po, mga kapatid? At dito na po tayo sa ating topic na mayroon po pamagat na English po. Ano po? Dito po, where do we come from? What are we? Where are we going? Ayun po. Sa Tagalog po, ito po. Saan ba tayo galing? At sino po tayo? Where, saan tayo pupunta? Yun po ang Tagalog po na version po nito. Dahil makikita po ninyo, sa bungad pa lamang po ito, na sino ba tayo? Dito sa aking video, makikita na po ninyo kung ano ang ibig pong sabihin po niyan. Sapagkat ayon sa banal na kasulatan sa Genesis chapter 2 verse 21-23, kung babasahin natin ang whole chapter po nito, malalaman natin na ang Painong Diyos po ang may gawa po sa atin. Ano po? At ang babae ay galing po sa ating tadyang ng isang lalaki. Kala short exhortation ko na lamang po ito mga kapatid dahil mapakahaba po ito kung ito ay ating pong tatalakayin. Ano po mga kapatid? Kaya pinapalinaw ko lamang po na kung minsan ay hindi po natin malaman kung sino po tayo sa harapan ng Painong Diyos sa katagalan ng panahon, halos hindi na po nila kakilala ang Painong Diyos, lalong-lalo na po sa kabataan, ganun din po sa mayroong edad. Ano po, ang Painong Diyos po ay hinahanap po kayo. Ano po, sa paggising po ninyo sa umaga, kanino po kayo gumigising po? Kanino din po kayo nagtatrabaho po? Ano po, sa pamilya niyo po ba? O sa inyong pangsarili? Ano po? Dito po natin matutunghayan po dito sa tunay na kabuuan ng ating topic po dito sa Mateo chapter 6 verse 33 po. Ano po? Ibabasa ko po dito para mahirap po magkamali dito sa banal na kasulatan dahil ito po ay salita ng Painong Diyos sa mga propeta po kay Apostol Mateo po. Ano po? Dito sinasabi niya sa verse 33, ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Amin po ba mga kapatid? Kaya kung marapatin po ninyo mga kapatid at makamtam ang mga bagay na pagpapala po sa bawat buhay po natin, ay hanapin po natin ang Painong Diyos na buhay. Dahil ito po ang katungkulan po natin sa Painong Diyos para tayo po ay pagpapalain sa kanyang mga pagpapala. Dahil hindi po maubos-ubos ang pagpapala ng Painong Diyos na buhay po para sa atin. Ano po mga kapatid?
Kaya't mga kapatid, isa alang-alang po natin ang Panginoong Diyos na buhay dahil ito po ay napakalaga, lalong-lalo na po sa kanyang mga salita at pangako po na ating panghahawakan, mga kapatid. Dahil nakamtaman natin ang mga karangyan dito sa lupa, kung baliwala naman tayo sa Panginoong Diyos, ay wala rin pong mangyayari po. Ano po, mga kapatid, pinapalinaw ko lamang po sa inyo mga talumpating ito na sana ay naunawaan ninyong mainam na kayo po ay hinahanap ng Panginoong Diyos para sa kanyang kaluwalhatian at magawa po niya ang kalooban. Magawa po ninyo ang kanyang kalooban at mahipon ninyo siya sa kanya para kayo po ay kawaan po niya at patatawarin sa kanyang mga kasalanan. Ano po, mga kapatid? At dito, at sana ay maunawaan po ninyo mainam ito sa Mateo chapter 16 verse 24-26 po, mga kapatid. Dahil ito po ang bilin ng Banal na Espiritu Santo mula po sa mga propeta po. Ano po, ibabasa ko po sa verse 24. Sa Class B version po ako magbabasa uli, mga kapatid. Kung ang sino man ang ibig sumunod sa akin, tanggihan niya ang kanyang sarili at pasanin ang kanyang cross at sumunod sa akin. Ano po? Sa verse 25, sapagkat ang sino mang nagnanais maligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang sino mang mawalan ng kanyang buhay dahil sa akin ay makakatagpo nito. Mga kapatid, ito po ay sa verse 26, sapagkat ano ang pakinabang ng tao kung makamtam niya ang buong sanlibutan, ngunit mawawala naman ang kanyang buhay. Ano ang ibibigay ng tao na katumbas ng kanyang buhay? Amin po ba, mga kapatid? Ano po ba ang may handog po ninyo sa Panginoong Diyos na nagbigay buhay po sa atin na basta na lang baliwalain po natin siya at tatandaan po natin, mga kapatid, tayo linikha ng Panginoong Diyos, magtrabaho po tayo para sa ating pampamilya, ganun din po na paglilingkod sa Panginoong Diyos na buhay. Kaya tinatawag po kayo. Ano po? Hanggang dyan lamang po, mga kapatid. Papuri at pasalamat ko at nandyan kayo. At susunod po ito, mayroon po aking papakita po sa inyo na video clip. Ano po? Sige po. Bye-bye! Hello po, mga kapatid. Andyan pa po ba kayo? Pagpatuloy natin ang pag-uusap, ang paglilingkod po sa Panginoong Diyos na buhay ay hindi po biro-biro. Ibigay mo sa Panginoong Diyos ang inyong buhay at ang inyong pera, at doon po ilagak po natin ang ating pag-asa, sapagkat darating ang panahon na tayo po ay kukunin ng Panginoong Diyos ang ating buhay, ay mayroong kasiguraduhan na tayo po ay tatanggapin ng Panginoong Diyos na buhay kung ating pagsisisihan ang ating mga kasalanan, sila sadyaman o hindi po. Ano po? Nakikita na po tayo ng Panginoong Diyos na buhay ang anumang ginagawa po natin, mabuti man o masama po. Ano po? Kung inyo pong natatandaan ang mga bagay na ito, ay napakahigpit po ang pagkatawag po sa atin na tayo po ay maglingkod sa ubasan ng Panginoong Diyos na buhay. Huwag niyong baliwalain ang mga salita at pangako ng Panginoong Diyos na buhay. Pag ito po ay binaliwala po ninyo, ito rin po ang mga salita ng Panginoong Diyos ang hahatol po sa ating buhay kung tayo tatanggapin po niya sa kanyang karihan o hindi po, mga kapatid. Ayan po, makikita po ninyo ang ating mga kapatiran. Napakapalad po sila nila dahil po ang pera po nila inilalagak po nila diyan, at ang maging sa kanilang paglilingkod nandyan din po sila. Ano po, kaya walang sawang po naghati ng Panginoong Diyos sa kanilang pamuhay ng mga pagpapala na ipinagkakalog ng Panginoong Diyos na buhay sa pamamagitan ng kanilang pagtatrabaho sa bukid
at maging dito sa bahay panambahan ng Panginoong Diyos. Ano po? Ayan po sila. Bali lima sila kahapon at mabilis po silang magtrabaho maski wala pong upa po. Ano po? Dahil ang kanilang mga paglilingkod ay ito po'y nakikita ng Panginoong Diyos na buhay. Kayo po mga kapatid, kumusta naman po ang paglilingkod po ninyo sa Panginoong Diyos na buhay? Kontento na po ba kayo sa inyong pamumuhay na hindi nyo kilalanin ang Panginoong Diyos na nagbigay buhay sa atin? Ano po? Yun po ang tangi kong hangat po dito, ang pagkikipagkaibigan at pagbabahagi ng mga kaunting opinion ko po sa buna po sa banal na kasulatan. At nasa inyo na po yon kung ito po inyong pakikinggan o hindi po. Ano po? Dahil hindi po nagkulang ang Panginoong Diyos ng paalala po sa inyo at ang mga paralang salita ng Panginoong Diyos. Ay, awan lang! Ay kinagamit po ang kanyang mga lingkod upang magsilbing buhay na maririnig po ninyo ang kanyang tinig ng mga pinapayag ng mga propeta mula po sa banal na kasulatan. Ano po, hindi hadlang ang aking katayuan bilang senior citizen na hindi ko po makapagbahagi po sa inyo at hindi ko rin po kinakahiya ang mukha ko dahil makikita po ninyo ang aking kabuuan. Halos matanda na po ako at tatlo na po ang aking mga paa. Papuri at pasasalamat po po sa Panginoong Diyos na buhay at buhay pa po ako. Ano po, ang paglingkod sa Panginoong Diyos, ibigay mo ng buong buong buhay mo, maging ang pera mo ay nandyan po sila para ka na rin nag-iimpok ng kamayamanan mo sa langit pagkat napakarami pong bahay na inahinihanda ng Panginoong Diyos para tayo po ay mayroon po tayong matitirhan. Paano kung wala ka pong ibinibigay na pagpapala sa Panginoong Diyos at paano po iwala kang matitirhan sa karyan ng Panginoong Diyos at katiting po ay wala ka po at pare ito po ay maparusahan at ang iyong kaluluwa ay mapunta po sa puog ng hadis ng, na nagbabagang apoy. Ano po? Pagkat ang hadis na sinasabi po ng Panginoong Diyos ay impyerno po dahil nasa ilalim ng lupa po ang impyerno po. Yun po ang katotohanan po kung ito po'y sasaliksipin po ninyo ang buwan ng banal na kasulatan. Ano po ang kapatid? Galing po tayo sa isang putas at tayo po ay mabas mula po sa katilim at tayo rin po ay nakakita ng liwanag at tayo po ang ating katawang ito ay babalik po sa pinanggalingan natin lupa. Ano po, at ang ating hininga at buhay ay babalik sa Panginoon Diyos na buhay. Kaya mga kapatid, huwag niyong kakalimutan na patapos na po itong klaseng dito at huwag niyong kakalimutan din na mag-subscribe sa may gusto at mag-pindot ng bell po sa notification at ma-verify ko po kayo dito kung nanonood kayo o hindi. Kung alam ko nanonood po kayo sa mga i-edit ko po dito at nasa inyo na po yun kung susuporta kayo o hindi po. Ano po, hindi po pira ang habol ko dito dahil napakarami ka pa pong pagdadaanan dito sa YouTube. Ano po, unang-una layout, branding, at sa basic information. Palit yun po. Flooring na lang awa na. URL po. Nililinaw ko lamang po, mga kapatid, kung ano ang trabaho ng isang creator na tulad ko na vloggers po. Ganun po ang ginagawa ng mga vloggers po. Dahil alam po nila kung paano ko sila man, isa na dyan, madinakabadget kami na dyan. Para pagpuntanan ni pastora tayo. Ako po ay hindi po. Niyang kulma, ba muna lang ang nakurangan ko. Request nga request. Kasi nyo na po yun. Kung mag-subscribe. Rajin pa kami dyan eh, brother. Kayo o hindi po. Gentigate.
Hindi pa inyo. Yung may pagkabagata. Sa inyo pa rin po ang desisyon. Umu-budget na. Kaya God bless po sa lahat po mga kapatid. Sana ay naunawaan po ninyo ang lahat ng ating mga sinasabi. Pagawa at may kusura ko. God bless po. Ito na, pag-ipunan natin ha. Pagkatapay muna eh. Ajirat takan na baten. Mahirap na pag ano. Yang kelma kuna namtok na. Rika request eh.